Ano guys, dito na ako ulit. Nakulong na yung baboy. Nagawa na kaming kulungan. Ito na siya. Hiwalay na namin. After days na yon. Ilang days na yon. Yung 19. Ito na ano? 19. Ano na yan? Ano na yan? 4. 11 plus 5. 11 plus 5. 16 days na. Ito na hiwalay na, may kulungan na. Kamkod sila. Doon tago sila. Oh. Ang nginig. Hiniginaw. Hiniginaw sila. Yan ang kulungan nila. Tumayaga naman siya, Biangkol ha! Ay, ma! Ginagugoy ka na tuto. Oh, tumayaga naman siya, Ben! Oh, panuloy. Gagayaga naman si Hinay. Mabal siya. Mabal na ako. Yan lang ang kulungan namin. Maliit lang siya muna. Nandito kami umakyat. Papasok doon sa bakabi. Para ilipat siya para magpadidi sa nanay niya pag umiiyak. Lilipat naman namin patas ng dumidi. Daan na namin. Dito papasok na loob. Para kunin sila at padidiin doon sa nanay. Babalik dyan ulit at dyan sila matutulog.